trabaho ko araw-araw, Diyos ko. Alam nyo ba sa probinsya, ganito ang buhay ko. O mamaya tatagain ko na ito mga kahoy na yan. Ayan, para meron kami. At daan mo ipagsurot ni. Takingin. Hindi, katiglan ko dito. Tarang ko pinilikat. Ay, anyo, naman nagtigwa ah. Sabi ko, hindi ka talaga ka. O magtatayin na naman ako ng pagkatapos kong mag-ano ng mga kahoy. Mula at manisi. Ang halaman na nagkatapos. Ito po ang paborito kong gawain. So, introduce ko sa inyo ito ito po ang tinatawag na money plant. Ayan. Ang money plant po ay maganda sa indoor at outdoor. Ayan. At ito po naman ay family ng ama-ama kasunada ako. Na asawa ni Ate-Ate. At ito naman ay ito ang tinatawag na tutot. Ito ang tinatawag na white rose. Yan. Ito ang mga roses po dami-dami, oh. Yan. At ito ang tinatawag na ano ba na ganda dito? Rose Gina Itinea. At ito naman ang bougainvillea. Ayan, may orange tayo. Meron tayong meron tayong lilac at kulay yung fuchsia. Spell fuchsia, hindi ba pwedeng red na lang? At meron tayong orchids. Ang bulaklak nitong orchids ay yellow at saka violet. Violet. Kung ayaw nyo ng violet, ube. O ito naman ay family of cactus. Ayan. Family of cactus. Ayan. Dito yung apple ay kumura sa mga kutlak, kutsay-kutsay. This is family of cactus. Sa mga gustong bumili, mag-order kayo sa akin. Ayan. O, ang ganda nitong pink, o. Ganito ang pagkaganda ng ipa ko na nilenge. Yung pink na halaman. Ayan. Maganda, o. Ito ang sabong dati aputi. Ang sabong dati aputi, violet. Ube. Ano kasi violet? Ube. At ito tinatawag na uso ngayon. Ito. Kasi tinatawag na uso ngayon. Ito na magaganda. Ito ang tinatawag nating aba-aba. Nga asawa ni Ate-Ate. Ayan. O, meron pa kanina nila pa na puno ng guayabano. Ay, madam. Hindi po siya na DJ. Ayan, DJ siya ng Death Aid. OFW Death Aid. Ayan. Ikaw ay? Ako naman, ako ang DJ ng OFW Live Aid. O, ito ang Kalachuchi. Asawa ni Kalachuchu. Ang kulay nito is kulay pink. Ayan. O, ito ang bougainvillea nito. Ang kulay nito pag namulaklak, kulay blue. Blue ito. Magaganda, o. Magaganda, o. You see? Ito naman, kulay fuchsia pink. It's not fuchsia. Di ba yung red na lang? Ayan. Yan, ito rin talaga niya. Hanga. At ito naman si Vietnam Rose. Ito, napakita ko sa inyo ang Vietnam Rose. Ito ang Vietnam Rose. Ayan, ang Vietnam Rose ay asawa ni Philippine Rose. Ang gaganda, oh, you see? Ang gaganda, oh. Yan ang mga kalachuchi. At ito na tinatawag na punggok na kalachuchi o the other term, bonsai. Well, at next, ito ang aming santan, kulay orange. Yan, kulay orange yung santan. Pag nilagay mo sa ulo mo, yan, Rosalinda, may amoy. May amoy! Ang ganda, ang cute, oh. Very nice flower. Yan. Yan. Yan, ito ang tinatawag na pakak. Ano ba tayo? Ano dito? Pake? Sabong. Sabong. Halaman din po ito. Namumulaklak ito ng orange. Ang tawag dito ay Ako. Juwana Juraklake. Anak. Oh, ito naman ay ang ganda ng cactus. Ayan, ang tawag sa cactus na ito ay Jimea. Ako nagsusabong man. Yan, ang ganda ng bulaklak niya, oh. What a beautiful cactus. Bili na kayo. Yan, sa halagang 1,250. Yung mita man. Ayan, ito ang tawag na... ganda ng cactus, oh.
nagmayat niyo. Ang gaganda, oh. Oh. And ito ang tinatawag na, meron pang brain na cactus eh. May brain, may intestine, ganyan. Ang gaganda ng cactus. Oy, focus mo ha. Cactus, yan. Cactus, ang gaganda, oh. Ang gaganda ng cactus pagdating dito, kalachuchi. Ayan, ganito di ba yan tayo? Anak kaluto, akwan di ba isip, hindi pa merienda kanya yun. Kita nyo, dati mais apo, lagi matadyo mais donative nga mais apo. Dadyo apo, ang tati makunko na nga carbohydrates, nga asawa ni carbohydrates. Dati apo di mais. Apo, gusto ka? Apo! Nalibat ka mais, mangkat ka mais, dati mang palantukan niya yun. Gusti ka daw? Pangan! Pangan!